Ano ang motovlog? And paano ko ito ginagawa? So yan ang pag-uusapan natin ngayon, guys. Let's go! Hello guys! Wilz here and welcome to my channel. So kung mahilig kayo sa reviews, tutorials, and motovlogs, consider subscribing to our channel. Pindutin nyo lang ang subscribe button dyan sa baba and ang kanyang bell notification icon para mauna kayo sa ating mga new videos. Madami kasing nagtanong sa akin sa mga videos ko kung ano yung ginagamit kong camera and ano yung mga ginagamit kong for audio, microphone, paano ko siya ginagawa, and ano yung ginagamit ko for editing. So yan, may mga nagtanong kasi sa akin and gusto ko lang sagutin yun. So this video, gusto ko rin na makapag-provide ako ng information and makatulong ako sa inyo. Punta na tayo sa topic natin ngayong araw, guys. Ito ay ang motovlog. So, ano nga ba itong motovlog na ito? Punta muna tayo sa definition nito. And sisimulan na natin agad sa moto. Ang ibig sabihin ng moto ay motorcycle. And sa V naman, ito ay video. And sa log, ito ay yung journal or yung story. So yan, based na natin mismo sa word itself, ang ibig sabihin yan ay creating your journal or story through a video and while riding your motorcycle. Paano nga ba magsimula ng motovlog? Anong mga kailangan mo para kayo makapag-motovlog? Based pa lang sa definition na yun, ang mga kailangan natin, guys, ay nandun na mismo sa word na motovlog. Ang isa dyan ay yung moto, which is our motorcycle. Video, ang ibig sabihin yan, ang kailangan mo dyan ay your camera to capture your video. And next ay yung story mo. Sa mga requirement na palang na yun, kahit anong gamit mo, kahit anong motor yan, kaya hindi naman kailangan na pinakamahal na motor yan, basta motor, pwede na yan, guys. Anong motorsiklo yan? Pwede na yan, kahit kuliglig pa yan, pwede na, kuliglig vlog. So, next naman dyan, video. Yan yung mga equipment na kailangan mong gagamitin, yung ating camera, para makapture yung iyong biyahe or yung story mo. Ano yung mga kailangan mo para sa iyong video or pagkuha ng video? Ang pinaka-common na pwede natin gamitin or pwede nang panimula, guys, ay ang ating mga smartphone. Dahil lahat na ng cellphone or smartphone ngayon, meron ng camera yan and pwede ka na mag-record ng video doon. Pwede mong i-mount yan sa iyong helmet, bili ka na lang ng mount or clamp. Pero ang the best na gagamitin mo para sa motovlog ay ang action cameras. Ano nga ba itong action cameras? So this one, ito ang action camera. And itong action camera, i-mount mo siya sa iyong helmet, sa iyong motorcycle, or sa iyong chest. And madami ng action cam dyan sa market, guys. Just like GoPro, sjcam, DJI, and madami pa. And sa akin, guys, nagsimula lang ako sa sjcam SJ4000 Wi-Fi. Regalo kasi ni Mrs. yun and matagal na, ilang taon nang lumipas. Nung nakapagtabi-tabi na ako ng pera, bumili na ako ng GoPro. Itong GoPro ko, second hand to, GoPro Hero 5. Ilang buwan ko pa lang siyang nagagamit. And kung nakita niyo yung mga videos ko, yung sa mga first video ko, sjcam SJ4000 yung gamit ko doon. Yung mga videos ko lately, itong GoPro Hero 5 na ang gamit ko. So, bakit pa ako bumili ng GoPro? Kasi mas nagustuhan ko kasing quality niya ng video and pwede siyang 4K, 2.7K, and yung pinakamagandang settings sa GoPro ay yung super view niya, yung wide angle talaga para makita yung kalsada, partly yung ating or gauge sa ating motorsiklo. Ang importante kasi, guys, kung kahit anong camera gamitin mo, ang importante dyan, ma-portray mo yung story mo. It's not about equipment, it's about the story and how you enjoy making your story. Siyempre, sa pag-capture mo ng video, kailangan mo rin ng audio or your microphone. Ang ginagamit ko lang for audio ay meron akong biniling microphone to. Yan, kung makita niyo sa loob, ayun, itong mabalahibong parang budo-budo sa loob, microphone yan, and tatanggalin ko para sa inyo. Ito na siya, guys. Ito yung binili ko na microphone and
siksik lang siya sa aking helmet. And for recording naman, paano saan kong i-record yung aking audio, i-record ko siya sa aking cellphone. Isa sa mga advice kong gamitin yung recording application sa inyong cellphone ay itong Easy Voice Recorder. Mali ito yung tsura niya. Bakit ito yung ma-advise ko sa inyo? Dahil meron kasi itong settings guys na ipaprioritize niya ang boses mo sa recording kaysa sa background noise. Pag open mo ng kanyang settings, ang the best na pipiliin mo guys, meron siya doon, mic preset. Dutin natin. And makikita mo yung voice notes. Ang napansin ko, nafi-filter out niya yung boses mo kaysa sa background noise. Kaya, ito yung ginagamit kong voice recorder and mag-record mo pa yung voice mo sa high quality WAV file, and yun ang nagustuhan ko dito guys, and very easy siya. Mayroon kasi siyang widget dito, pwede kang maglagay ng widget niya, icon, ipindutin mo lang yung icon na yon, then magre-record na, start na agad ng record, di mo na kailangan pumindot-pindot mo ng madami. So pindutin mo lang yon, record start and record stop, isang button lang, napaka-convenient. Pero ang ginagawa kasi ng iba guys, kung meron na silang action camera, bumibili na lang sila ng microphone na kakabit nila dito. Hindi ka na magsisync ng audio sa inyong video. Ang downside lang kasi sa way na ginagawa ko ay magsisync ka pa ng audio mo sa video mo sa editing software. And mas hassle nga lang yon, pero para sa akin, okay lang naman. Nasanay na kasi ako na ganun yung workflow ko. So, papakita ko rin sa inyo kung paano mo isi-sync yung audio sa video. Bali, ang ginagamit ko kasing program, guys, ay Adobe Premiere. And dati, ang ginagamit ko ay yung Sony Vegas. Pinag-aralan ko siya paano gamitin. And zero knowledge ako doon talaga. Nanood lang ako ng mga tutorials. Ilang oras din ginugol ko doon sa pag-aaral ng program na yon. Nakuha ko naman na hanggang paulit-ulit yung ginagawa mag-practice na mag-edit. Yun, nakuha ko na kung paano gamitin yung software. For audio syncing naman, kung gusto nyong ganito ang yung gagawin, papakita ko sa inyo kung paano ko siya sinisync. Tara guys, punta na tayo sa ating computer. Open na natin ang ating Adobe Premiere Pro. Gawa tayo ng folders natin dito sa may lower left side para masegregate natin yung audio sa video, and mas maayos din yung mga files natin para hindi siya magulo. And yan, import na lang natin yung video, then yung ating audio. Then, ilalagay natin siya sa timeline. Papasok na lang natin siya sa ating timeline. Then, ito ang gagawin natin. Hanap tayo sa video natin ng isang part, or let's say mark. Magiging mark natin para sa syncing ng ating audio. For example, dito sa aking ginawa, nagbusina ako. So, yun ang magiging mark natin para ma-sync natin yung audio natin sa video. So, yun. Itong busina, yun, pansin nyo, nakita nyo nagbusina. And pag tiningnan natin yung waveform ng audio nagaling sa GoPro and sa audio na ni-record natin sa ating cellphone, meron siyang spike yung ating busina, yung may dalawang spike siya. So doon natin siya isi-sync. Itatapat lang natin yung dalawang spike na yon, yung sa may waveform ng ating audio. So pag natapat na natin siya, playback natin. So yan. Ayan, nakasync na siya. So, ganun lang. Pag mag-sync kayo ng audio, hanap lang kayo ng pwede yung mark, pwedeng palakpak, pwedeng yung busina yung motor. So, doon mo na siya isi-sync. Ganun lang kasimple ang syncing ng ating video and audio na recorded galing sa ating cellphone. Balik na tayo sa taas. Usap ulit tayo. So, yan guys, ganun natin i-sync yung ating audio sa video. So, after nun, pwede mo na siyang i-edit, lagyan mo na ng mga transitions, openings, animations, basta ma-build mo yung story mo. Bago natin tapusin itong video natin guys, shoutout muna tayo. And syempre, hindi ko makakalimutan yung shoutout natin dahil matagal akong hindi naka-shoutout guys. So, eto, shoutout ako kay Sir Long Ride Philippines, Sir Alan B. Ricardo, Sir Richard 86, LU Cano, kay Easy Rider Motovlog, kay Ride with Red, and syempre kay Sir Rolly Visto na nasa Qatar. Ingat kayo dyan sir. And kay Rock Island 105, kay Orlando Ladaw, mga nagtatanong sa ating mga videos, kay Ma'am Lay Rider, and kay Sir Cool Chain na taga dito rin sa Baguio, and kay Jairus Bukauto, kay Sir Gray Ride Motovlog, kay A Music, kapag di kita makakalimutan sir,
So, kay Sir Alexander De Gorio and kay Sir Christian Estipular, bisita ko dyan minsan, sir. Kay Roadsport125 User Motovlog, kay Leandro Sangaspar Alcantara, kay Scooter Rider, kay Marcelo Reyes, kay Sir 1K Moto. Abangan natin yan. Shoutout ako kay Sir George Vincent Bitios. Kung tama ako, sir, pasensya na kung mali ang aking pagka-pronounce. Ang sabi niya sa atin, guys, nice video, sir. Ride safe. Pa-shoutout na din. Haha. So, ride safe din sa'yo, sir. So, yun, guys. Sana wala akong nakalimutan na i-shoutout. And para sa ating next shoutout, comment lang kayo dyan sa baba, guys. And yung ating video ngayon, kung meron kayong suggestion or kung meron kayong mas magandang idea na mas magandang gawin other than sa ways na tinuko ko ngayon dito sa ating video, kung meron kayong mas magandang paraan para sa effective motovlogging, comment nyo lang sa baba ang yung tips and tricks para matulungan din natin ang mga kapwa natin motovloggers sa mga gusto magsimula mag-motovlog or any vlog. So yan muna sa ngayon, guys. Kung nagustuhan nyo ang ating video, like nyo. Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa ating channel, subscribe na kayo, guys. Pindutin nyo lang ang subscribe button dyan sa baba and ang kanyang bell notification icon para mauna kayo sa ating videos. So lagi kong sinasabi, kung anong trip mong gawin mo. Basta hindi masamang trip yan. Bye!